Okay, kababalik lang po ng aming Wi-Fi since kaninang madaling araw. Okay? At sa totoo lang po, wala po akong balak mag-vlog ngayon kasi gusto ko pong mag-rest. Pero pagbalik na pagbalik ng internet, when I open my YouTube, nakita ko po sa YouTube may nag-upload. Ang sabi niya, The Great Tribulation starts now at hindi ko maaring palagpasin yan. Okay? Just in case in inyong matanawan yan, inyong makita yan, dead mahinyo. It's not true. Marami na po tayong pinag-aralan. Okay? We haven't there yet. At hindi mangyayari yan hanggat narito yung restrainer. Tayo yun eh. The great tribulation will start kapag ka dagit na tayo ng Panginoong Iso Kristo sa pamamagitan nga nitong rapture. Parang na akong sirang plaka pero okay lang. Parang gasgas -gas na plaka pero ayos lang. Wala akong balak mag-vlog. Pero ito ang maganda sa ating mga Kristiyano na vloggers. No? Sana kung may nakita tayong parang may mali Maski wala tayong plano in all that gawin natin. Hindi makatuwiran kasi na takutin mo yung mga tao. Tapos eto pa po, may nag-comment parito sa taong ito, no naming names, isa po siyang American. Hindi po siya Pinoy. So, someone commented, I believe the great tribulation. Actually, great tribulation ang ginamit niya. Actually, The Great Tribulation is started last 2020, sabi niya, when, mm, makikita mo, mo pute, when COVID strikes and the government implemented the vaccine kapa niya. so I pity these people, but we really have to pray for them. They don't know the Bible. They don't know what they are talking about just like what Jesus said forgive them father for they did not know what they're doing Ako naman sabihin ko Lord Jesus they don't know what they are saying Lahat po ngayon free tayo malaya tayo i-express e yung mga yes pero ito po ay parang sa ating mga nakakaintindi ng Bible we divide the word of truth in all that pag nakakakita tayo ng ganyan, huwag natin palalagpasin. Hindi po ito biro. Ito po ay seryoso. Alam po ba ninyo magiging impact niyan sa mga tao kapag kaya po ay nabasa nila at pinaniwalaan nila yan? Ano magiging impact niyan? Lack of knowledge. Lalong malalak ang knowledge. Unang lack, L-A-C-K. Amen? L-A-C-K, lack, kakulangan. Kulang na nga ang mangyayari. Maglalak pa. L -O -C -K -E -D. L-O-C-K-E-D. Lack. Parang nilock mo yung pinto. So, magiging sarado na ang isipan ng mga ito. Bagay na hindi natin, ah, uh, yeah, papayagan, no? Kristiyano po itong mga ito, ha? Believe it or not. At nakakalungkot hindi, the, they don't rightly divide the word of truth. It's just because they are seeing things that similar to what will happen in the tribulation and the great tribulation. It doesn't follow na nandoon na tayo. It doesn't follow that we are there yet. We haven't there yet. Kaya please, uh, concern, pray for these people. Brethren natin yan, mga mahal natin yan. Hindi natin nahayaan na maligaw po sila. Again, wala po akong planong mag-vlog. Hindi ko na po rin i-explain kung ano yung rapture, ano yung pa paano lalabas ang Antikristo. Well, recorded na po lahat. Nandito na yung mga videos. Kalkalin na lang po ninyo. Okay? Sapagkat sabi ko po, I need to rest for a while. Pero nung nakita ko po ito, ah, uh, tamang-tama po eh. Nagkaroon na po ng ano eh. Nagkaroon na po ng internet eh. Nagkaroon na ng wifi eh. So pas bumulaga sa akin yan. Sabi ko, Lord, wow. At sino ba naman itong taong ito para sabihin niyang nagsimula na raw ang... Ang sabi nung isa, nakakatawa nga ay eh, tribulation. Nagsimula na raw ang tribulation. Yung nasa comment naman, sumagot naman, nagsimula na raw yung great tribulation. Di ba? Ang gulo. Alam po ninyo, may sasabihin po ako sa inyo. If you don't know how to rightly divide the word of truth, if you are not a dispensationalist, ang gagawin po ninyo, pagrarambul-rambulin ninyo yung mga talata. Yung mga bagay na para sa Hujo, para sa inyo na rin. Wherein, meron po yung konteksto. We should read the Bible according to its context. Context is king. Mahalaga po ang context. Kasi if you don't know the context of the Bible, maliligaw po tayong lahat. At bagay na ang Christian living, ang Christian walk ay magiging isang mapanglaw na lakad o journey para dun sa mga hindi nakakaunawa. Dampot ng dampot ng talata. Yung mga, yung mga sumpa sa Old Testament, ah, eh, kanina po pala, may napanood ako, no? may napanood po ako kanina, ang sabi niya, nakakalungkot. Medyo nagagalit siya. silang mag-asawa, isa po silang uh, mga Americans po sila, no? Nag-share lang po sila via ano, via sa kanilang uh, Uh, YouTube, no? Ang kanila pong tinuran, ang sabi po nila, na-invite sila sa isang malaking church somewhere, siyempre, in America. And then, maganda, maganda. Ma malaki yung church, institutional church. Ito na nga po yung sinasabi ko. Kasi ito po nag-share na ito, isa po siyang kapatid din natin sa Panginoon na hindi rin po sila naniniwala sa institutional church. So, when when the pastor came when the pastor came out no nag nanalangin nagpray pero ang pinakaunang binanatan daw niya yung tithing kailangan daw ito pong sabi niya we should tithe sabi niya sa mga kristiyano mag tithe po kayo you should tithe we should tithe because if we don't tithe the lord will curse us namanglaw at nagalit yung mga kapatid natin sa Panginoon na na, na doon. Kaya kanina, siner niya, pa, paano niya sasabihin na susumpain ng Diyos yung mga hindi magta-tight? Eh, samantalang ang sa Old Testament yan, hindi na po yan in effect sa New Testament. Sa New Testament, kung ano yung ipinasya ng puso mo, yun ang ibigay mo. Pero, pero, kanyang mo ibibigay. Kung ano yung ipinasya ng puso mo, ayun ang ibigay mo sa mga nangangailangan. Hindi ka magbibigay ng pera sa isang pastor na payayamanin mo. Kaya itong pastor daw na ito na nagpre-preach ng tithing, ang kaniyang hangarin ay para makapagkamal ng salapi. Parang ganun na nakikita nitong kapatid natin sa Lord na nag-share. Okay? At tignan po ninyo, gumamit daw ng talata. Malakay 3:10. Kaya nga threaten eh, tinetreat niya yung mga tao, di ba? Malakay 3:10, di ba? Buksan ninyo ang inyong mga barns at bubuksan ko yan kung magtatight parang ganon. Sa mga hoju yun, hindi yung para sa atin. Yun po yung problema. Kasi pag dampot ka ng dampot ng talata, seemingly na parang ganon yung sinasabi, parang piling mo sa na rin yun, eh ikaw kristyano ka, eh para sa mga hoju yun eh. 'Di ba? Tungkol sa mga barns nila, tungkol sa mga kamalig nila. Ganyan 'yan. Eh hindi 'yan tungkol sa ating mga Hentil. Sa ating po mga Hentil, mga Kristiyano tayo. We are saved by grace. Ang blood ni Jesus ang nagligtas sa atin. Kaya lahat ng curses sa atin natanggal na. Basahin po niyo sa Galatians 2:13. Okay, Galatians 2:13 o 3:13. tignan nyo po 'ron somewhere in that. 'Di ba? sabi niya, curse is everyone who was hung on a tree. Sino ba, yung, sino ba yung, ibinayubay sa tree? Sino ba yung ibinayubay sa cross? Si Jesus. At kung nakay Jesus na tayo, ang sinisimbuluhan pala ng koronan tinik ni Jesus, mga sumpa. Ang tinik, sumpa. At yung tinik, ipinutong sa ulo ng Panginoong Isokristo. Hindi lang po ipinutong na ipinatong talagang ito po ay pinilit na isuksok. Yung mga tinik naglabasan, mga, maski sa bungo niya lumabas na yung mga tinik, sobrang sakit. Siya lang ang pwedeng maggumawa nun. Kaya lahat ng sumpa na para sa atin, kinuha na ni Jesus. Paano sasabihin ito ngayon na pag hindi nagtay, siya isusumpain? Ganyan din po yung sinasabi ko, yung nangangaral ng rapture. O yung nangangaral na sinasabi niya na nagsimula na raw yung tribulation. Hindi nila naiintindihan. So, kung nakikita po kayo ng mga posts dito sa FB, dito po sa YouTube, o lahat ng mga social media na sinasabing nagsimula na ang tribulation, huwag kayong maniniwala. Kaya kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, I invite you to do so. Click the notification bell, share this video, share the love of Jesus. Thank you and Jesus truly loves us all.